magandang buhay mga katribo. Samahan niyo akong magluto ngayon ng masarap na paella. Ito po yung mga gagamitin natin: bawang sibuyas, green peas, bell pepper, tomato paste, chicken cubes, sticky rice, shrimp, mussels or tahong, squid, chicken, and paprika. Hindi ko na po nakunan yung paprika. Pag ready na po yan, tayo ay magigisa na ng ating bawang at sibuyas. Ayan po, haluin natin. Actually, masarap po itong paella talaga. Kahit sa mga handaan naman, niluluto ito eh. Ito po, own version ko ito. Ito yung sabi na mas quicker version, mas simpleng pagluluto. Ayan po, nilagay na po natin yung ating chicken. Haluin uli natin. Ang nagturo po sa akin ng paggawa nito, yung aking nanay. Masarap po siya magluto nito, kaya talagang kinulit ko siya para ituro sa akin yung pagluluto niya nitong paella. Ayan, nilagay na po natin yung ating shrimp. Of course, hahaluin naman natin yan. Then, ilalagay natin yung ating paprika. Ayan, halo na naman tayo. Kaya ako nagka-interest na matutunan yung pagluluto ng paella kasi hindi ako masyadong mahilig sa biko kasi masyado siyang matamis. Ito, hindi siya masyadong matamis. Konti-konti lang talaga. Kaya talagang kinulit ko yung nanay ko na turuan ako nito. Ayan, nilagay na po natin yung ating sabaw. Then yung ating squid. Yung sabaw po na nilagay ko dyan, yan yung pinagpakuluan ko dun sa tahong para mas malasa siya. Ayan, haluin po uli natin. Sa tuwing magluluto ako nito, lagi ko naaalala yung parents ko kasi pareha silang marunong magluto. Kaya very thankful ako na sila yung naging parents ko kasi marami akong natutunan sa kanila bukod sa pinalaki nila kami ng maayos. Kahit mahirap ang buhay, masaya kami magkakasama. Yun nga lang, medyo malungkot si Katribo ngayon kasi uli lang lubos na. Baka merong gustong umampun sa inyo sa akin. Ayan, nilagay na po natin yung ating shrimp cubes and din yung ating tomato paste. Siyempre, mag-aalo naman tayo. Ayan, maglalagay din po tayo ng 2 tablespoon of sugar para mawala yung asim ng tomato paste. Saktong asuka lang po para mabalanse lang yung lasa. Hindi kailangang matamis na matamis. Basta mawala lang yung asim ng tomato paste. Ayan, simmer po natin. Then maya-maya lang ilalagay natin yung ating green peas at yung ating bell pepper. Nung nasa elementary pa lang po ako, ang tambayan ko kusina. Kasi that time, meron kaming maliit na karindiriya sa probinsya. Ayan po, nilagay natin yung ating green peas and bell pepper. Ayan. Haluin uli natin. Tinanong ko minsan yung parents ko, bakit importante yung hinahalo tuwing nagluluto. Sabi nila sa akin, para daw pantay yung magiging timpla. Ayan po, nilagay natin yung sticky rice. Then, ibubuhos lang po natin yung ating sauce sa sticky rice. Then,
sisindihan yung apoy, parang normal na pagsasahin lang. Ayan, haluin mo na lang ganyan. Tapos, pag nahalo na mabuti, tatakpan lang natin. At pag naluto na siya, hahanguin na, okay na, ready to serve na yon. Kasi templado na yun eh. Hindi nyo na kailangang magsabopan ng tubig. Kasi yung sauce nyo, yun na rin yung pinakasabaw niya. Ayan po, ready na, hinangon na natin yung ating paella. Ayan, napakaganda ng itsura. Guwapong-guwapo, parang si Katribo lang. Huhuy! Ayan, magmasdan po natin mabuti. By the way, shout out po sa ating mga silent viewers, sa lahat ng mga OFW, at sa lahat ng mga sumusuporta kay Katribo. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. Lagi po tayong mag-iingat, lalo sa panahon ngayon. Iba yung pag-iingat sa ating trabaho, sa ating pagbabiyahe, para sa ating mga pamilya. Nawa ay manatili ang pagpapala ng ating Panginoon sa ating lahat. Shout out po sa inyo. At sa mga bagong dikit pa lang po, to all the newbies in this channel, kindly give me at least 2 days before I get back to you, so it won't get spam. Let's follow the rule, the procedure. So mag-ready na po tayo at tayo ay kakain na naman. Woohoo!